Hello everyone, welcome again to my channel. So today we're going to assemble one of the One Piece Grand Collection items, which is the Trafalgar Submarine. So let's get into it. Let's check the box. What's inside the box? So this is what's inside the box. This is the guide. So dito po tayo susunod sa mga gagawin natin. Kung ano yung step by step. May numbers po yan. So kagaya nito, hanapin natin yung number 1. Ito yung number 1. Dito po tayo nagsisimula sa number 1. Yan po yung gagawin natin. So number 1 is the guide. Next is the pieces. So yun po yung mga assemble natin mamaya. So isang ganito, ito yung mga sticker nito, and then this one, only this 3 items, 1, 2, 3. So mapapansin yun, may mga yan. Magbukas na ng isa ha, para makita nyo. So yan, may letters pala yan. Letter B. Lahat yan, hindi ka mawawala basta sumunod ka lang sa guide na ito. So basta sumunod lang sa guide na ito guys. Sumunod lang kayo. So ito nang talaga lagi nagawa ko. Basta follow every step by numbers yan. Kagaya yan. So kaso papasin nyo, Japanese yan kasi galing Japan ito. So, lahat ng products ng One Piece, meron din, siguro meron sa Pinas, pero dito kasi, lahat yung Japanese. So, madali lang. Tingnan mo lang yung mga picture na nandyan, mga drawing na nandyan, kung magaling kayong mga drawing, magaling kayo sa mga drawing na yan, madali lang sa inyo yan. So, sa mga, actually, pag bata, hindi kaya ito ng assemble ng bata kasi talagang napaka-critical ng assembly nito kasi posibleng yung plastic nito is madaling mabali. Malambot na to eh. So pero ito madali lang to eh. I think madali lang to. So ready na ba kayo? Because I'm very much ready. So let's go. So ayun, natapos natin isang page. Ang step 1, 2, 3, 4. So ito na yun. Ito na yun. Ito pala natapos natin. So, ito pala yung ginagamit ko na pang putol kasi nipper ang tawag nito eh. Kasi syempre, may mga tools na talagang ginagamit talaga nila dito. Pero, syempre wala tayong ganyan. So, ito lang muna guys. Tsaka mas mura naman eh. So, okay lang naman din. Tsaka yung ang mahirap dito yung sa sticker lang naman ito eh. So ngayon, kung tila naman sticker, ito lang naman. So hindi na masyado ganun kahirap maglagay. So, and then, we're moving for so 1, 2, 3, 4 so let's 1, 2, 3, 4, 5 so, let's go.
guys, ito na po yung unang nagawa natin, na buo natin. Napansin nyo. Check natin kung kompleto ng stickers. So, ayun. May isa dito. So, lalagyan natin.